Good day everybody, it's me again, Banchos TV. Sa mga bago pa lang sa ating channel, please subscribe and click the notification bell button para updated po tayo lalo sa mga new products, new arrivals of products na meron tayo. Like this one, i-demo natin at ipapakilala natin ang new Fujima pressure washer 140 bar, 1,500 watts or 2 horsepower engine motor niya. 100% copper po siya. War motor, 100% copper, and we have 90 bar. Yung 90 bar yung max power niya, yung working bar. 140 bar ang max power niya, and it has a 6 liter per minute po in labas na tubig niya. And it has a complete accessories na po siya with the 6 month service warranty. Mabibili po din natin siya sa Shopee store natin. Available po siya. Ayun, i-demo po natin siya para makita po ng ibang tao. It has a 3 meter hose, and then may suction na po siya, may filter. Kompleto na po siya compare sa luma nating Fujima. And yung model na po siya, as you can see sa picture. Dati kasi nakabah lang. Ngayon, may hawakan, may gulong na po siya. Yan. I-demo natin siya later. So, see you guys. Yan, ititesting na natin. Una natin gagawin is make sure nakalock to ng maayos. At tutunog to pag sinalpak, tutunog siya. Nakalak na ayos para walang leak. Yan. Kung may pampabigat kayo sa tubig nyo, pwede din. Yan. Tapos ang gusto natin gagawin, papanda rin natin siya. So palabasin muna natin tubig bago natin ikakabit yung hose. Ang kagandahan sa kanya, self-priming po siya. Yan. Sarili siyang higop. Tapos ang susunod natin gagawin is sasalpak natin yung hose. Pasalpak nga. Pasalpak. Yan. Yan, subscribe to our channel. Ilalak nyo na maayos. Yan, nakalak na. Tapos lalagyan na natin yung gun. Yan. Leak. Yan. May iba't ibang style po siya. Yan. Tapos bago mo siya tanggalin, bago natin tanggalin yung pinakano niya, hindi, ito, papalitan pa na natin to sabon. Press mo muna. Yan, papalitan ng sabon. Yan. Iti-twist lang siya. Twist. Yan. Sabon na siya, bomba. Yan, sabon na yan. Tapos bago natin tanggalin yung gun, patayin muna natin. Tapos release natin yung tubig. Para pag tinanggal po natin siya, yan, tanggalin yung hose. Pag tinanggal yung hose, hindi po siya matigas. Ayan. Yun lang po. Thank you so much. Thank you po.